Master to. Agay. Boy. Kadug. Ehing. May buntag sa inyo mga kabisdak, no? So wala pa kailan ako dahil share ng Pidisendaryo. Ang yung probinsyarong Bisaya na maghatag na po bagong video para sa inyo ha. Ay! Nice! Karong naadlaw kay Giyok na to. Wala tayo duty. So timing kayo kay birthday sa mga amigo. Wow! Kanapay tanggihan, no? Tao na good na. LOL! Karon nakailis na ko. So karong dugay-dugay mo lahat na ko. Kay dapat daw mga alas 10 na anak ko dito. Na gabi yung tamang laba ko na wala mo ko panaba kay kapoy mo ko kay gikan ko sa trabaho. O karon ako ng panaba tapos minsan akong orasan na may mata. So karon ra mo naka Okay. Bahala sila para pag-abot na to dito ka una lang ta. Di ba? I am the one, the way your son don't need it. So karon kita-kita na lang ta dito nyo karon. I-update na lang kamo kung unsay netabo dito sa birthday. So bye-bye sa guys, makita nyo. Mataba na to. Ingat tayo. Ini na rin bahwat jawa taruan. Kita matang kanina kay bangun. Apa? Para tagbuang istorya ni. Guys, kung gusto ninyo nga ninyo gusto, dapat bilhin mo. Importante. Wala mo i-kuan mo, gitapakan niya tao ba, di ba? Para importante. Balag mura kag buang sa mga tao. Basta okay lang nga. Wala ka na may gihingo nga malain. Diba? So okay lang nga para sa to. I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found
Kaso, ang gawat ako wala ka din. This guy, yung ba? Tuwat ako. Ang sugat lang, may sugatan daw. Wala pa man siya din eh. So, tuwat-tuwat sugat lang. Hanap daw sila sa ila. Init kayo dito. Pakita ko sa inyo. Tapos nabot na kita kong sundo. Ayan o. Asa yung motoron? Nabot na kita kong... Ha? Ilos na ka? Sige, giloto nyo. Kahit kuhin nga ako ng sundo na. Matabangan sila ha. Go! Sakay na ako motor. Operator kayo mga balay dahil kung gusto mo magbalay. Operator kayo. Nadaan lang. Ay mga balay.
Yung udot. Nanahod ka rin. Ang birthday boy na mo. Diba? Wapo kayo na. Nagbaboy ang buwan. Mga giluto. Ayan. Sa mga dinuguan. Ayan. Dinuguan. Sarap yan. Oo. Uy, ganito. Pero mahawa ganito dito kay. Kung kulit ka lang ngayon.